What's up YouTube? Since last week, pag-release ako sa video, nanakoy ko 410 million subscribers from 400 million. I can safely say booming akong channel. And then, last week po, may nag-message na ko, pag-iyan siya sa usa ka small business dito sa Palen. Ano siya nga, gusto niya nga i-feature siya sa akong video kay para advertising daw. So meaning, sponsoran ko niya. Pag-iyan nga small business si Mr. J.R. Palen. And then, ningkuhan siya na ko, ang iyang business is HappyFeet. Kining HappyFeet, paano siya, services din na siya, no? So ang mga paano siya, restorer, mga karaang sapatos, iyang i-restore. So kung mga kubauna or kanang luspad na ang color, yan na, ay pabag mo niya. Siyempre, libre na ba yan eh? Mo-avail gito. Muna nga karon, akong i-google ang ihang balay, taga-Puoy man siya. Moto ko padong ko sa ila ka karon. And then nagdala na ko sa sapatos nga karaan diri, and tanaw na to kung sa ba kanindot. So good morning. Karon niabot na ko sa balay ni Mr. J.R. Palen diri sa Puoy. So mao ni ang kuan. So kini si Mr. J.R. Palen ang kuan ang tag-iya. So sir, pwede bang yung pagpa-restore sa sapatos tagpila pod? If natay full cleaning lang 350 pesos. That includes kuan na mag-clean ta sa midsoles, outsoles, laces, inner tongue, sock liners. Yan natay free sole whitening o bala UV light disinfection kay COVID man taron, so atong i-disinfect nito ng mga sapatos kay sidli man ani kagaw na nya og natay additional repaint og re-dye, i-dye na to imong sapatos. 200 ang starting, and if nag-sole separation inyohang nag-ukang inyohang sa sole sa sapatos, natay 200 pesos pod ang starting. So kanang ang kuan karon sa pod dali na ba makuha or pila ka adlaw or pila ka semana before makuha ang kuan Yes. mahuman ang sapatos? If cleaning lang, mga approximately mga 1 week. And if kuan po, depende if magpa-repaint ta, cleaning repaint ug grid glue mo kuan sila mga 2 weeks. So Depende sa sapatos nga. depende ra gyud sa kuan, depende sa Yes. trabahoon. So kung ang kasi gusto mo kuan mo avail sa service HappyFeet, ako libot lang sa description sa ubos, and pwede rin niyo siya kontakon, i-drop gyud dire sa kuan, sa Itsa lang, Itsa sa gate. Itsa sa gate. Kuan na yung COVID gud. So pwede ra gyud kuan, dili pa daw sila mo meet up, pero kuan na sa description sa ubos ang kuan, pakitaan lang ang kuan sa FB, o pwede sila i-message sa Messenger. So, mo ni ako sapatos, medyo karaan kayo, Tanawa na to after 1 week kung unsa man gani resulta. So, as of now, sige, aray na ko kay trabaho pa ko. So, karon ako nang nabibili ng akong sapatos, and then maghuwat na lang ko for at least at most 1 week daw para mahuman ako sapatos. So, wat lang ko kung tawagan ko or textan ko niya ni Mr. Palen, then ako nang kuhaon ng sapatos. So para sa kung gusto mo avail silang service, so mao ni ang iyang mao ni ang iyang logo, and tanawa lang sa Messenger, tanawa pod napod sa FB ang ilang company. Nadag ko nibuan ni Mr. J.R. Palen, ang nibuan ako boss ko niyan din siya. So ang last ng nibuan pwede mga boss ko niyan dili lang gwapo, mga buutan pag yun. So guys, let's support Mr. J.R. Palen kay para mulambo ay ang business,
Kay mas kunyan ra ba ni? Yeah, so it's 2 weeks after na gyud paghatod na ko sa akong sapatos, and then sa akong nature sa akong work medyo wagi ko klaro, no. So kung schedule kalit-kalit lang mausab mo na nga karon na gyud ingabot na gyud ang sapatos gipadala ni Mr. JR Palen, and tanaw na to, no. So dara so tao na to ha kung unsa na gyud, no, kay medyo daghan-daghan ipong gibuhat, daghan-daghan gyud po nang gibuhat ani so sapatos. So gi-repaint, ang sole gitahi gyud, no. So kinadaghanan pa, so tanaw na to ha. Kita ka ni. Nice, murag ba ko. Yeah, murag ba ko. Tilawan. Bako yun, bagong lasag, bagong baho, bago, lasa, bago. So, nindot, satisfied ko kayo. Kung nakita ni ninyo, sa kini, naliki ni siya, nagkuhan, kini po do. Pero karon mura na siya, mura na siya bago kayo. Very satisfied customer. So, nindot. So, thank you Mr. JR Palen and Bhl HappyFeet. HappyFeet Bhl ay bali. Kung kasi gusto mo avail silang service, mo na ilang logo. Gamay ra. Kung gamayan mo, sige mo, atong padakon na lang. So, na nga, paitaan lang si Mr. JR Palen sa Bhl HappyFeet Bhl, sorry. And nara sa description below kung ang yang messenger na po siya FB page, and i-message lang siya kung gusto mo magpa-restore og sapatos. So tapos na ako. Thank you, and like and subscribe and more videos to come.